po mga brad sa aking YouTube channel. Bali, mag-home service po tayo ngayon. Pero malapit lang sa aming bahay. Galing ako sa barbershop. Ito ang lugar namin. Bunker 1. Ida pa yan eh. Cellphone mo, Mida, pero mag-go. Naman siya na ako, nag-open na ano yan. Mida! Mami! Wala nga yung cellphone ko na doon kay Kuya Nunon mo. Asa ko na Kuya Nunon! Turon mo mag-ibig. Baby, don't move. Ang konting lang natin. Turon mo mag-ibig. Ano? Sigurado. Baby, don't move. Tapan na ko na. Dapat di ka man lang magpaupo kay sana mo? Hindi na talaga. Oy! Ano mga ulit ha? Baka ano lang, baka pero pa. Ha? Yo? Ay, kung mamagayon man. Ate pa ano? Bala daw nga, Clarice, atop o na green. Ano? Ladder siya rin. Bakit? Nag-ano, nag-aaral pa ng mag-vlog. Hindi mo marunong. Hindi mo 16, dapat ano, 14. Kaya 12. Hindi na. Extra. Huwag natin kalimutan. Subscribe. Pindutin. Notification bell. Para updated tayo sa video na yung Kuya, hotel mo. Okay, Kuya. Teo! Hindi yun ba? Oh, inhale. Boy. Panoorin ko video mo sa YouTube. Mahid pa. Ano ang pangalan ko? Friend ko si, ano, kapatid mo? Nobel? Ano, Bill? Facebook. Ariel. Ariel lang ano. Ito yung Brad Hill TV.